이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 레위기 26장 1절부터 13절까지만 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa Aklat ng Levitico, chapter 26, verse 1 to 13. 한 절씩 교도하십시다. Salita nating basahin. 너희는 자기를 위하여 우상을 만들지 말지니 조각한 것이나 주상을 세우지 말며 너희 땅에 조각한 석상을 세우고 그에게 경배하지 말라. 나는 너희의 하나님 여호와임이니라. Inyong ingatan ang aking mga sabat at inyong igagalang ang aking santuario, ako ang Panginoon. 너희가 내 규례와 계명을 준행하면 Ay bibigyan ko kayo ng ulan sa kanilang kapanahunan at ang lupain ay magbibigay ng kanyang ani at ang mga kahoy sa parang ay magbubunga. 너희의 타작은 포도 딸 때까지 미치며 너희의 포도 따는 것은 파종할 때까지 미치리니 너희가 음식을 배불리 먹고 너희의 땅에 안전하게 거주하리라. Nagbibigay ako ng kapayapaan sa lupain at mahihiga kayo at wala kayong katatakutan. Aking alisin sa lupain ang mababangis na hayop at hindi dadaanan ng tabak ang inyong lupain. 너희의 원수들을 쫓으리니 그들이 너희 앞에서 칼에 엎드러질 것이라. At 5 sa inyo ihahabol sa 100 at 100 sa inyo ihahabol sa 10,000 at ang inyong mga kaaway ay mabubuwal sa harapan ninyo sa pamamagitan ng tabak. 내가 너희를 돌보아 너희를 번성하게 하고 너희를 창대하게 할 것이며 내가 너희와 함께 한 내 언약을 이행하리라. Kakainin ninyo ang matagal ng inilaan at inyong ilalabas ang luma dahil sa bago. 내가 내 성막을 너희 중에 세우리니 내 마음이 너희를 싫어하지 아니할 것이며 At ako'y laging lalakad sa gitna ninyo, ako'y magiging inyong Diyos at kayo magiging aking bayan. 나는 너희를 애굽 땅에서 인도하여낸 그들에게 종된 것을 면하게 한 너희의 하나님 여호와이니라. 내가 너희의 멍에의 빗장을 부수고 너희를 바로 서서 걷게 하였느니라. 아멘. 축복의 길은 우리가 읽었고 저주의 길은 안 읽었습니다. Ang bidasa lamang po natin mga talata tungkol sa mga pagpapala. 오늘 말씀 제목은 축복과 저주의 두 가지 인생길이라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. At di natin binasa yung mga talatang tungkol sa sumpa. Ngunit yung message natin ngayon, ang title nito, Dalawang Landas ng Buhay, ang Pagpapala at ang Sumpa. 레위기 26장은 이제 27장이 남았는데 26장이 레위기 전체의 결론과 같은 장입니다. Magamat may last chapter 27, pero yung Leviticus 26, ito yung pinaka matatawag nating konklusyon ng kabuang aklat nito. 하나님은 말씀이신데 말씀에 순종하는 자가 받는 복이 이제 3절로 13절에 나와 있어요. Ang Diyos ay ang siyang salita mismo sa verse 3 to 13. Sinasabi dito yung pagpapala ng mga susunod sa salita ng Diyos. 말씀이신 하나님께 불순종하는 자가 받는 저주의 길이 14절부터 39절에 나와 있습니다. At sa verses 14 to 39 naman ay mga sumpa sa mga susuway sa salita ng Diyos. 일단 하나님의 말씀, 하나님의 언약은 축복 아니면 저주가 오게 돼 있어요. Ang tipan o ang salita ng Diyos magdudulot ng pagpapala o sumpa. 그래서 사람이 누리는 모든 축복과 저주의 근본은 하나님의 언약에 대한 태도가 결정합니다. Kaya nga lahat ng pagmumula ng pagpapala o sumpa sa tao, ito ay mararanasan base sa ating pag-uugali tungkol sa tipan ng Diyos. 그래서 레위기 26장은요. 순종에 대한 축복이 먼저 나오는데 13절까지 그리고 불순종에 대한 저주가 이어지는데 그건 아주 길어요. 축복은 짧고 저주는 긴 것이 신명기 28장과 맥이 같습니다. At dito nga sa chapter 26, may kita natin yung pasimula ay tungkol sa mga pagpapala ng pagsunod hanggang verse 13 at yung mga sumunod naman napakahabang mga verses tungkol sa mga sumpa. Katulad dito sa Deuteronomy 28. 사람은 하나님의 형상대로 피조되었어요. 즉 하나님의 말씀 붙들고 사는 존재예요. Ng tao ay nilikha ng Diyos na dapat manghawak sa salita ng Diyos. 그래서 축복의 삶을 살도록 피조된 사람이요. 저주의 길로 들어서 버린 게 원죄입니다. At ang taong ay ginawa na mamuhay sa mga pagpapala ng Diyos, ngunit pumasok sa orihinal na kasalanan na siyang landas sa mga sumpa. 그래서 하나님께서는 우리를 사랑하사 다시 축복의 길로 더더욱 큰 축복의 길로 들어설 수 있는 그리스도 언약을 세워주신 거예요. Kaya nga tayo inibig ng Diyos
At itinatag niya ang tipan ni Kristo upang muli makapasok tayo doon sa landas ng pagpapala. 그러면 첫 번째로 사람은 어떤 존재냐? 자유의지가 주어진 영적 존재예요. At una sa lahat, ang mga tao espiritual na nilalang na binigyan ng sariling pagpapasya. 이 말은 뭐 짐승도 아니고 식물도 아니고 로봇도 아니고 자유의지가 주어진 선악간에 판단할 수 있는 이 자유의지가 주어진 영적 존재라 그 말이야. Tayo espiritual na mga nilalang, hindi tayo katulad ng hayop, ng halaman o ng robot na tayo ay binigyan sariling pagpapasya patungkol doon sa bunga ng kaalaman ng mabuti at masama. 이 레이기의 이 말씀을요 계속 주시다가 결론 부분인 오늘 본문 말씀에서요. 하나님은 하나님께서 주시는 말씀에 순종하는 길과 불순종하는 길을 선택할 수 있다고 지금 하시는 거예요. At sa mga mensahe mula sa Levitico, ngayon dumating tayo sa konklusyon na nagsasabi ang tao maaaring mamili sa dalawang klase ng landas, sa pagsunod ba o doon sa pagsuway. 이것이 바로 사람에게 자유의지가 있다는 것을 말씀하시는 것이며 그 결과에는 상이 있고 또 벌이 따른다는 사실을 밝히십니다. Nagsasabi ito ng katotohanan na yung mga tao may malayang magpasya sila kung ano yung magbibigay ng gantimpala sa kanila o ng kaparusahan. 그 상받는 길은요 영적으로 하나님의 말씀 붙들고 순종하는 길이며 성령의 인도 받는 길이에요. Sa spiritual, yung landas ng paghawak sa salita ng Diyos at pagiging ginagabay ng banal ng Espiritu, ito yung daan tungo sa pagpapala o gantimpala. 그 반대인 불순종의 길은요 하나님 말씀 별 관심도 없고 나와 돈, 세상 요걸 추구하는데 그게 바로 마귀와 악령들의 인도받는 길이에요. At yung kabaligtarang landas naman ay pagsuway kung saan nakatungkol sa sarili mo, sa pera o sa mga bagay sa mundo at ang gumagabi sa iyo, diablo at masasamang spirito. 이게 각 사람의 자유의지의 결과에 대한 책임은 각 사람 자신에게 있는 거예요. Kaya responsable ang tao dun sa pipiliin niya sa sariling pagpapasya niya kung ano magiging resulta. 그러면 축복과 저주의 삶이요 순종과 불순종에 의해서 결정되는데 과연 우리 각 사람은 어떤 삶을 선택해야 될 것인가 오늘 답을 확실히 내시고 잘 전할 수 있게 되길 바랍니다. Sa gayon, kung ang buhay ng pagpapala ay pagsunod at ang sumpa naman ay pagsuway, anong klase ng buhay yung pipiliin natin? Nawa magkaroon tayo ng kasagutan ngayon sa mensahe. 지금 대부분의 사람들처럼 내가 나의 주인 되어 나 중심, 돈 중심, 세상 중심의 삶을 사는 사람들은 당연히 하나님의 말씀과 상관도 없고 따르려고 생각하는 마음도 없고 불순종의 삶을 사는 거예요. Ang tao namumuhay na nakasentro sa sarili, sa mundo, at siya'y Panginoon ng buhay niya, natural na namumuhay sa pagsuway at walang anumang koneksyon sa salita ng Diyos. 그러나 창조주 하나님과 본래 인간은요, 하나님의 형상대로 피조된 인간이에요. Ngunit ang Diyos na manlilikha ay ginawa ang tao ayon sa larawan niya. 그러니까 하나님 말씀 붙들어야 되거든요. At dapat niyang panghawakan ang salita ng Diyos. 근데 하나님 말씀 주신 아주 간단한 말씀을 마귀의 거짓말을 붙들고 쏘아서 버려버리고 하나님께 반역했어요. Ngayon napitawan ito ng tao at pinanghawakan ng kasinungaling ng diablo at nagrebelde laban sa Diyos. 그래서 하나님 우리에게 그리스도 언약을 다시 세워주신 것입니다. At muling tinatag ng Diyos ang tipan ni Kristo sa atin. 뭐 그리스도 언약 붙들면 성령께서 역사하세요. Kung panghawakan natin si Kristo, kikilos ang banal na Espiritu. 그래서 그리스도의 구주로 영접하여 그리스도의 사람이 되고 하나님의 자녀로 신분과 권세가 복귀되며 새 생명을 얻는 거지요. Sa gayon tayo tatanggap kay Kristo at nagkakaroon tayo ng panibagong buhay at nakaligtasan. 이 내용이 인생의 기본 중에 기본이기 때문에 창세기 1, 2, 3장에 그대로 쉽게 기록되어 있어요. Dahil ito yung pinakapangunahin sa buhay ng tao, napakasimple na isinulat ito sa Genesis 1, 2 at 3. 창세기 1, 2, 3장도 못 붙들었다. 그러면 그건 불순종의 삶을 살고 있는 거예요. Kung di mo na pangahawakan yung Genesis 1, 2 at 3, pangunahin, namumuhay ka sa pagsuway. 자녀들에게 창세기 1, 2, 3장도 가르치지 못했다. 이것은 저주의 길로 자녀를 이제 이끌어들이는 거예요. At kung hindi mo ito tinuturo sa mga anak mo, Genesis 1, 2 at 3, sila'y dinadala mo sa landas ng mga sumpa. 그러나 그리스도 붙들고 새 생명 얻으면요. 그때부터 영의 양식인 말씀을 먹을 수가 있게 되는 거예요.
Ngunit kung tinanggap mo na si Kristo bilang iyong Panginoon at may bagong buhay ka na, mula ngayon ay kumain ka ng salita ng Diyos na siyang spiritual mong pagkain. 그래서 사모늘이 잘 안 되는 사람들은요, 그리스도 예수님을 구주로 계속 영접하세요. 그리고 예수는 그리스도, 나는 하나님 자녀, 이걸 계속 하세요. Kaya nga yung mga tao na hindi pa nila tumanggap sa Panginoon na hindi pa napangahawakan na isa sa 3 days, patuloy nilang tanggapin ang Panginoon sa Kristo at i-confess nila sa Jesus ang Kristo, ako'y anak ng Diyos. 이를 못하도록 방해하는 원수악한 마귀와 악령들의 이 역사가요, 우리 안에 계속 있기 때문에 주 예수 그리스도의 이름으로 마귀야 가라 명하는 거예요. Dahil nandiyan sa Espiritu patuloy na kumikilos sa atin para hadlangan tayo, patuloy na palayasin natin sa pangalan ni Jesus. 이건 누군가 나를 대신해서 해주는 게 아니에요. 각 사람 자신의 자유의지로 이걸 하는 거예요. Hindi ito gagawin ng ibang tao para sa'yo, kundi ikaw sa sariling pagpapasya mo ay isagawa mo. 그러나 성령으로 아니하고서는 예수를 주라 시인할 수 없느니라 말씀하신 대로요. 성령께서 나를 도우셨을 때 성령의 은혜로 말미암아 믿음으로 구원을 받고 이제 믿음의 삶을 사는 거예요. At maliban sa Banal na Espiritu, wala makapagsasabing si Jesus ay Panginoon. Kaya nga sa biyaya na Banal na Espiritu, nanampalataya tayo at tumanggap kay Jesus. 그러면 이제 순종의 길로 들어와서 그리스도의 사람이 되면요, 축복의 상급을 받지만 범사에 감사하는 삶이 되는 거예요. Kung kaya tinanggap natin yung gantimpala ng pagpapala ng Diyos, tayo namumuhay na may pasasalamat sa lahat ng bagay. 그러면 두 번째로 하나님 말씀에 순종하는 자에게 임하는 축복에 관해서 알아보십시다. Pangalawa, alamin natin yung mga pagpapala na darating sa mga sumusunod sa salita ng Diyos. 순종하는 자에게 임하는 축복은 오늘 우리가 읽었어요. 1절부터 13절에 기록되어 있습니다. Ito yung binasa natin sa verses 1 to 13. 이 순종이 뭐냐? 하나님의 자녀된 자들의 신분과 권세를 누리는 길이에요. Ang pagsunod, ito yung daan para maranasan, ma-enjoy natin yung pagkakilanlan natin at yung kapangyarihan natin bilang mga anak ng Diyos. 전능하신 하나님의 말씀은요, 당연히 아멘하여 받고 붙들고 내 마음 안에 모시며 순종하는 이 충성, 신실함을 요구하는 거예요. At ang salita ng makapangyarihang Diyos ay natural na tumugon tayo ng amen dito at manghawakan natin at nandun yung katapatan na hinihingi nito sa atin. 근데 하나님이 교회를 통해서 내게 말씀하시는데 거기에 별 관심도 없고 그저 졸기도 하고 무슨 말씀을 했는지 잊어버리고 그러면요, 하나님과 나는 아무런 상관이 없는 사람이에요. Kaya nga kung sa pakikinig na salita ng Diyos, wala kang interes, o inaantok ka, o nakakalimutan mo ito lagi, ay wala ka namang ugnayan sa salita ng Diyos. 그런 사람이 바로 육신에 속한 자요, 세상 따라가는 사람이에요. Ito yung mga taong kabilang sa laman o physical sumusunod sa takbo ng mundo. 그 길이 바로 저주의 길이요, 지옥길이에요. Ito yung daan tungo sa mga sumpa at impyerno. 그러나 예수 그리스도를 구주로 영접하여 이제는 그리스도의 사람이 되면요, 영에 속한 자가 된 거예요. Pero kung tinanggap mo na sa Yesu Kristo at ikaw ay kabilang na sa Espiritu. 영에 속한 자는 하나님이 주신 말씀을 계속 이 영의 양식으로 계속 받아 먹는 거예요. 그게 사모늘의 삶이요. Kaya patuloy mo nang tinatanggap yung salita ng Diyos bilang spiritual mong pagkain. Ito yung 3 days. 그러면 이 본질적인 영적 축복이 내게 임하는 거예요. Sa gayon, dulot ito, pag yung material na pagpapala o kasaganahan. 그러면 이 물질의 번영과 평화와 안전과 번성 이런 건요, 그냥 주어지는 거예요. 덤으로 오는 거예요. Kapayapaan, kaligtasan, o yung kasaganahan, ito yung mga susunod na lamang na pagpapala. 그게 우리의 삶의 목적이 아니라 먼저 하나님의 나라와 의를 구하는 삶 속에 들어오면 필요한 모든 것은 덤으로 주어지는 거예요. Pero hindi ito yung layunin ng buhay natin. Kung unahin natin hanapin ang kaharian at katuwiran ng Diyos, idaragdag lamang ang mga ito sa atin. 그래서 영적 충만의 근본은요, 말씀이신 하나님께서 당신의 장막을 내 안에 백성 중에 세우시고 나와 함께 교제하시겠다는 언약이에요. Kaya nga yung basehan ng mga pagpapala na ito ay yung mga espiritual na pagpapala. 그게 11절 13절에 나오는 임마누엘의 축복입니다. Verses 11 to 13, ito yung pagpapala ng Emmanuel.
말씀이신 하나님이 내 안에 없는데요. 임마누엘을 어떻게 누립니까? Ang Diyos na siyang salita, kung wala ito sa iyo, paano mo may enjoy ang Emmanuel? 그래서 오늘의 말씀, 오늘의 기도, 오늘의 전도는 기본 중에 기본이에요. Kaya today's word, today's prayer, today's evangelism, ito yung pinakapangunahin sa lahat. 이걸 좀 아이들은 이제 우유를 먹잖아요. 아이들처럼 간단하게 먹을 수도 있고, 더 조금 크면 이유식을 먹잖아요. 좀 조금 더 넓게 볼 수도 있고, 이제 성장하면 이제 단단한 음식을 먹잖아요. 이렇게 삼원을 붙드는 게 각 사람의 상황 속에서 그냥 붙들어지는 거예요. Ganito naman sa paghahak natin sa 3 days, katulad ng isang bata, kung sanggol pa siya, gatas pa, at kapag ka medyo malaki na yung bata, kakain na ng solid, o pag lumaki na talaga siya, yung tamang pagkain, ganun din tayo ayon sa antas natin. 이 처녀 동정녀 마리아가 너에게 네가 잉태하여 아들을 낳으리니 그 이름을 예수라 하라는 말씀을 받았어요. Diba si Maria, na isang birhen, tinanggap niya yung mensahe na siya ay magdadalang tao at magsilang ng isang sanggol, tatawagin niya itong Jesus. 그 시기는 약혼남과의 사이가 아닌 다른 이 아이를 잉태하면요 돌에 맞아 죽게 돼 있어요. Na kung magkaroon siya ng anak, hindi mula dun sa nakatakda niyang pakasal ng lalaki, ay maaari siyang batuhin hanggang mamatay. 그런 위기 상황이 앞에 있는데도 주의 여종이오니 주의 말씀대로 이루어지이다 하고 고백을 했어요. Kahit nasa harap siya ng panganib o krisis, pinahayag niya na ako'y alipin ng Panginoon at mangyari nawa sa akin ayon sa sinabi mo. 그래서 마리아가 성모 마리아가 된 거예요. 이제 그리스도가 마리아를 통해서 이 땅에 성육신하여 오신 거예요. At kaya nga, makikita natin na nakiligin namin si Maria at sa pamamagitan niya ay natupad yung pagkakatawang tao ng Panginoong Jesus. 이처럼 하나님께서 주신 말씀대로 역사하시는 것은요. 우리의 순종을 통해서 이루어져요. At itong salita ng Diyos magkakaroon to ng kaganapan mula sa pagsunod natin. 그래서 그리스도인의 순종은 하나님과의 교제와 응답의 역사를요. 더 친밀하고 깊이 있게 만들어주는 거예요. At mas tayo ay lumalalim sa ating ugnayan sa Panginoon sa pamamagitan nito. 그러나 주신 말씀 받지도 않고 혹시 또 들었다 할지라도 뭐 그럴 리가 없어 싫어요. 그러면요. 하나님 말씀과 나와 아무런 상관이 없어요. Pero kung wala kang interes sa salita ng Diyos o wala kang pakialam ano ba sinabi niyan, ay wala kang anumang paggabay sa buhay mo. 그런 자의 삶은 불순종의 삶이요. 하나님과의 교제가 전혀 없는 삶이 되는 것입니다. Ito yung buhay ng kawalang pagsunod at walang anumang pakikipag-isa sa Diyos. 그러나 하나님의 언약의 핵심인 예수 그리스도를 나의 구주로 모셨다면요. 이제는 주시는 말씀 붙들고 순종하는 삶은 지극히 당연한 거예요. Pero kung tinanggap mo na si Yesu Cristo na siyang sentro ng tipan ng Diyos, ay ando na mamumuhay ka ng may pagsunod. 그러나 정교화되어버린 이 기독교인들에게는요. 이 기본이 지금 되어지지 않고 있어요. Pero itong pangunahing mga bagay na to ay hindi ginagawa ng mga relihiyosong Kristiyano. 그렇다면 사실상 하나님과는 아무 관계도 없는 삶이 되는 거예요. Yan sa totoo lang yung buhay na ganun ay walang anumang kahit na maliit na ugnayan sa Diyos. 그래도 교회를 다닌다는 것은 나를 위하여 돈을 위하여 세상 부귀 영화를 위하여 교회를 종교 중에 하나로 이 선택하여 그냥 다니는 이런 종교 생활을 하고 있는 거예요. Kahit na nagsisimba ka, namumuhay ka lang na parang relihiyoso na para lang din yung sa sariling pakinabang mo, para sa kayamanan sa mundo o sa karangalan mo sa mundo. 그런 사람은요, 주신 말씀 붙들지도 않고 그 말씀에 순종할 수도 없기 때문에 그 영혼은 시들어가고 은혜와 감동은 잃어버릴 수밖에 없을 거예요. Ito yung mga taong hindi nangahawak sa salita ng Diyos o hindi nila binubuli ito at kaya wala yung biyaya, yung inspirasyon ng Diyos sa kanila. 그래서 필리핀에서라도 우리 지서스 패밀리가 오직 그리스도 붙들고 삼원을 붙든 삶을 살자 그 말이에요. Kaya sa Jesus family natin sa Pilipinas, nawa tayong si Kristo, yung panghawakan ninyo at sagawa niyo yung 3 days. 이게 종교 개혁의 근본이에요. Ito yung pinakapangunahin sa religious reformation. 이게 안 되어지는데 777이 모이고 237 5천 종족이 어떻고 이건
그냥 전략이지. 한참 앞서가는 전략이지. 내 기본을 먼저 갖추는 거야. 이게 종교 개혁이에요. Kung hindi natin pang-aalam yung mga bagay na to, anong saysay na nagtitipon tayo 777 to 375,000, ito yung mga strategiya lamang na magiging resulta kung nangyayari yung mga pangunahing bagay na to sa religious reformation. 이 기본이 붙들어져야 내가 치유받고 다른 사람도 치유받을 수 있도록 인도해 줄 수 있는 거예요. Papangawakan natin ito upang tayo ay mapagaling at matulungan din natin ang iba na tumanggap ng kagalingan. 그래서 3원을 붙든다는 것은 기본 중에 기본이라는 사실을 아시고 이게 종교 개혁의 시작이라는 사실을 명심하시기를 바랍니다. Kaya pangatandaan natin yung paghawak sa 3 days, ito yung pangunahin sa lahat ng pangunahin, at ito yung pasimula ng religious reformation. 왜 그러냐? 세 번째로요. 내가 나의 주인 되어 사는 것, 이게 바로 불순종의 삶이요 저주의 길이에요. Pangatlo, dahil ang pamumuhay kung saan ikaw yung Panginoon ng buhay mo, ito ay daan sa pagsuway. 하나님께서 가장 미워하시는 게 내가 나의 주인 되는 삶이에요. Ito yung pinakaayaw ng Diyos, yung buhay na ikaw ang Panginoon. 근데 이 말을 대부분의 크리스찬들이 못 알아들어요. Pero itong mga bagay, salita na to, hindi naiintindihan ng mga Kristiyano. 아니 당연히 내가 나의 주인이고 내 집이 내 집이고 내 재산이 내 것이지 무슨 말입니까? Sabihin na, anong ibig mo sabihin? Natural naman ako yung may-ari ng buhay ko, ng kung anong meron ako, ng bahay ko. 원래 인간은 말씀이신 하나님의 형상이에요. 말씀 붙들고 하나님 따라 사는 존재예요. At ang buhay nga natin ay hindi pagsunod sa mundo, kundi sa Diyos na gumawa sa atin. 하나님 떠나면 말씀 붙들지 못하면 나는 나땡이요. 거기에다가 나땡이 마귀의 거짓을 붙들고 세상에 속하기 때문에 저주의 길을 가는 거예요. Pero kung tayo hiwalay sa Diyos, tayo walang anuman, at kung papasok ang Diablo na dalhin tayo doon sa pagsuway sa kapahamakan. 그 내용들이 14절로 46절에 계속 기록되어 있어요. Sa mga sumpa, ito yung nakatala sa mga talatang 14 hanggang verse 46. 히브리어로 저주라는 말은요. 축복의 자리에서 제거되는 것을 저주라고 그래요. Sa Hebreo, ang salitang sumpa, ibig sabihin inalis ka dun sa lugar ng pagpapala. 하나님의 보호와 공급이 없는 상태지요. Ito yung kalalagayan na wala yung protection ng Diyos sa'yo, wala yung provision sa'yo. 그래서 저주는 오늘 본문에 보면요. 5단계로 주어지게 됩니다. At sa tinatawag na sumpa, ito ay may 5 antas. 첫 단계가 16절, 17절 보면 질병과 전쟁에서의 패배입니다. Pinakauna, ito yung pagkatalo sa mga karamdaman o pakikipaglaban sa digmaan, verse 16 to 17. 둘째가 18절, 20절에 삶의 현실에서 가뭄과 기근이 발생합니다. At ikalawa naman, verses 18 to 20, ito yung tagtuyot at taggutom sa buhay. 여러분 철 따라 비가 내리고 강물이 계속 흘러야 농사가 돼요. 그런데 이 가뭄이나 홍수는요 기근과 연결이 돼요. Ang pangako ng ulan sa panahon, ito ay pagpapala para sa pagtatanim. Ngunit yung tagtuyot o yung mga pagbaha, ito ay konektado sa pagkagutom. 지금 물이 엄청 이제 쏟아져 홍수가 나고 물이 이제 비가 없어 가뭄이 나오는 이건요. 이 자연 법칙의 단순 이변만으로 생각하지 말고요. 이 자연 자체를 주관하시고 다스리시는 하나님의 뜻을 깨닫기 위해서 노력하시길 바랍니다. Kaya huwag nating isawalang bahala yung tagutom dahil sa mga baha o sa tagtuyot man. Ito yung mga irregularidad pagdating sa batas ng kalikasan at dahil sa ating unawain yung kalooban ng Diyos na siyang namamahala sa lahat. 우연이란 허용하시지 않는 하나님의 절대 주권으로 주관하시는 하나님이시기 때문에 우리가 이 주변의 환경, 자연 조건들도 잘 붙들고 말씀 붙들고 바라봐야 된다 그 말이에요. Dapat na makita natin sa lahat ng pangyayari ay walang anumang nagkataon na basta na lamang naganap. 세 번째 나타나는 불순종의 저주의 삶은요. 21절로 22절에 예상치 못한 들짐승들로 인한 토지의 황폐가 임하게 된다고 말하고 있어요. At ikatlo naman, antas nito sa verse 21 to 22, ito yung pagkawasak ng mga kalupaan dahil sa mga mababangis na hayop na dumarating. 홍수나 가뭄도 아주 어렵지만 또
이 메뚜기 재앙 같은 거 들어보셨습니까? 지금 그 피해가 심각해요. At kung napakatindi na nga ng mga pagbaha o ng mga tagtuyot, na rinig na ba natin tungkol dun sa salot ng mga balang? 멧돼지와 고라니로 인한 피해가 한국에도 심각합니다. Ito ay matindi rin na nararanasan sa Korea. 심지어 용- 미국이나 캐나다 같은 넓은 그런 땅에서도요, 멧돼지가 때로 다니면서 막 이 들녘을 엎어버리는데요. 이야, 대단하더라고요. Andun yung mga mabangis hayop katulad ng mga, nakita natin yung mga baboy ramo, o di kaya yung mga ligaw na mga usa. Ito ay patuloy na sumisira sa mga kalupaan, maging sa United States o maging sa Canada. 그럼 우리 모든 삶 속에서요, 이 임하는 저주와 재앙을 하나님 중심으로 바라볼 수 있는 시각이 열릴 수 있게 되길 바랍니다. Nawa ay mabuksan yung paningin natin yung, sa mga sumpa at mga sakuna sa buhay na makita natin ito sa pananaw na nakasentro sa Diyos. 네 번째로는 이제 23절, 26절에 전쟁에 휩싸여 적에게 포위당한다고 하셨어요. At ikaapat, sinasabi na ito yung pagkalipol mula doon sa digmaan at ikay palilibutan ng mga kaaway. 그러면서 다섯 번째는 27절로 32절에요. 철저한 멸망과 포로로 붙잡혀가게 되는 일이 발생한다는 거예요. At ikalima, ito'y ganap na pagkawasak dahil sa pagkabihag sa mga nangyaring labanan. 우리가 에스겔서나 이 에레미야를 통해서 봤지만 이 저주의 내용은요, 이스라엘의 역사 속에서 너무나도 분명하게 나타났어요. At itong mga nilalaman ng mga sumpa na to ay makikita nating malinaw sa kasaysayan ng Israel. 축복의 자리로 이스라엘을 불렀건만 그 축복의 자리에서 제거되고 저주가 쏟아지는 거예요. Na katulad sa Hebreyong kahulugan, ang Israel ay inalis doon sa lugar ng pagpapala. Ito yung sumpa. 하나님의 은혜도, 하나님의 보호도, 하나님의 공급도 없는 상태예요. At ito yung kalalagayan kung saan wala na yung protection sa kanila o yung provision ng Diyos. 왜 이런 일이 발생합니까? Bakit nangyayari ito? 오늘의 결론, 하나님의 말씀에 관심이 없음은 곧 불신앙이에요. Sa ating konklusyon, ang kawalang interes sa salita ng Diyos, ito ay pagsuway. 불신앙은 불순종으로 연결돼요. At ang makikita nating kawalang pananampalataya, kasunod dito ay pagsuway. 오늘날 대부분의 기독교인들이 하나님의 말씀에 관심이 없고 그냥 예배 빨리 안 끝나냐 하고 시계 보는 이런 태도가 많이 보여요. May namang Kristyano ngayon, walang interes sa salita ng Diyos at ang ugali nila nagmamadali, di pa matapos yung service. 이런 불순종에 대한 벌은요, 그들의 죄가 계속되는 한 점점 더 심해지는 거예요. At sa paglipas ng panahon ay patuloy na lumalala itong pag-uugali na to ng pagsuway. 그러나 만일 이스라엘 백성들이 이 불순종에 대해서 회개하고 하나님께 돌아가기만 한다면 하나님께서는 용서와 함께 복을 주셔서 이스라엘을 회복하실 것을 약속하십니다. At ang resulta nito na kaparusahan, ngunit kung ang bayang Israel ay magsisi sa kanilang pagsuway at manumbalik sa Diyos, pangako ng Diyos na pananauliin sila sa mga pagpapala at patatawarin. 이게 본문 40절로 46절에 나타나 있어요. Ito yung nasa verses 40 to 46. 그러면 레이기의 결론인 본문 말씀은요, 정교화된 기독교인들을 깨우며 소망을 주시는 메시지예요. At kaya nga ang mensahe ngayon ay paggising at pagbibigay pag-asa sa mga relihiyosong Kristiyano na nahulog sa ganitong kalalagayan. 여러분 42절 보세요. 하나님께서 이스라엘이 회개하면 너희가 사문을 붙들지 못하고 나 중심, 돈 중심으로 가는 것을 회개하면 너희를 하나님이 기억하시고 붙들어 주시겠다는 거예요. Sa verse 42, sinasabi na aalalahanin muli ng Diyos yung tipan niya sa kanyang bayan kung sila'y magsisi. 이렇듯 하나님은요, 기억하시는 하나님이십니다. Ang Diyos ay ang Diyos na umaalala. 하나님은 나를 지으신 분이요, 나를 위해 십자가에 못 박혀 죽으시고 부활하사 지금 우리가 함께 하시기를 원하시는 분이에요. Ang Diyos siya nagkatawang tao na pa ako sa krus muling nabuhay at sumaatin ngayon. 그러면 내가 나의 주인 된 거 이거 회개하는 거예요. 이건 진심으로 내가 나의 주인 된 게 하나님 원수 되는 일이구나. 주 예수 그리스도를 오직으로 구주로 모시는 거 이게 중요한 거예요.
na magsisi tayo sa pagiging Panginoon na ating sarili, maging tapat tayo sa puso natin, pagpakumbaba tayo sa Diyos. 내가 나의 주인 된 건 내가 교만하여 마음이 높아지는 거요. 주 예수 그리스도 붙들면 겸손하여 하나님과 함께함에 따르는 길이에요. Yung pagiging Panginoon na ating sarili, magsisi tayo doon, magpakumbaba tayo, ito yung daan tungo sa tunay na pagbalik sa Diyos. 그러면 하나님의 언약의 핵심이 예수 그리스도잖아요. 예수 그리스도를 구주로 모시고 따르는 성도들은요. 하나님의 말씀을 즐거워하여 주야로 묵상하는 다윗과 같은 삶을 살게 되는 거예요. Kaya yung mga tunay na mananampalataya na tumanggap at sumusunod kay Jesucristo na siyang sentro ng tipan bilang Panginoon at tagapagligtas nila, yung buhay nila ay may kagalakan na magbulay sa salita ng Diyos araw at gabi. 이런 성도들은요. 혹 노예로 팔려가게 됐습니까? 요셉이요. Na kahit pinagbili maging alipin, naranasan ito katulad ni Joseph. 혹 포로로 잡혀갔습니까? 에스겔이나 다니엘 같은 사람이요. Naging bihag man katulad ni Ezekiel at ni Daniel. 예수 그리스도를 구주로 모시고 예수님이 내게 주신 말씀을 붙들고 따르는 사람은요. 가난이든 어려움이든 질병이든 어떤 상황에 처해도 주님과 함께하기 때문에 문제 되어지지 아니하고 그를 통해서 주님의 증인으로 사는 거예요. Tinanggap nila si Jesucristo at pinanghawakan ng salita niya, kaya nga kahirapan man, karamdaman, o paging bihag man, hindi ito naging problema sa kanila, naging patotoo sila ng Diyos doon. 예수 그리스도께서는 구약의 율법을 다 이루셨고 믿는 우리의 모든 문제 다 해결하셨어요. Si Kristo ang gumanap ng lahat ng kautusan sa lumang tipan at nilutas ang lahat ng problema natin. 그러면 사실 중에 사실은 이 주님께서 이 예수 그리스도를 구주로 영접한 우리와 항상 함께 하시며 책임져 주시는 것이 사실이요 사실입니다. Kaya ang katotohanan na ang Panginoon ay laging sumasa atin na nananampalataya sa Kanya at siya ay responsable sa buhay natin. 우리 육신의 눈에 보여지는 세상 일이나 어려움이나 질병이나 모든 것들은요 지나가는 그림자예요. Lahat ng bagay sa mundo na nakikita ng pisikal nating mata ay mga bagay na aninong lilipas lang. 근데 이 말씀에는 관심이 없고 그 지나가는 그 그림자들에 묶여가지고 끌려가면요 거의 종살이요 저주의 길인 거예요. Pero kung wala kang interes sa salita ng Diyos at ikaw ay nakatuon sa mga bagay na lilipas lamang, ay ito'y ikapapahamak mo. 받은 말씀 붙들고 인도받는 성도들은요 모든 것을 노예로 가도 포로로 가도 가난에도 질병도 말씀의 빛으로 비춰보기 때문에 절대로 썩지 않아요. Karamdaman man, kahirapan o maging bihag man, ang anumang kalalagayan, hindi ka madadaya dahil ang salita ng Diyos na siyang liwanag, yung magiging ilaw mo. 오늘 본문은요, 레위기 전체의 이제 핵심 결론인데 하나님과 우리와의 관계에서 온전한 교제를 나누며 하나님의 풍성한 복을 받는 방법을 이 말씀 붙들고 살 수 있는 길로 지금 간단한 길로 인도하고 계세요. Ito man ay konklusyon ng aklat na ito. Makita natin na dito'y binibigyan diin yung ating ugnayan o relasyon sa Diyos at yung daan sa masaganang pagpapala ng Panginoon sa paghahak natin sa 3 days. 내가 섬기는 교회를 통해서 내게 주신 말씀을 아멘하여 붙들면요. 붙들고 묵상하면 거기에 하나님의 응답 주실 기도 제목이 나와요. 그게 오늘의 기도, 그걸 누리면서 내게 맡겨진 주변 사람들 섬기는 오늘의 전도, 이 3원을 붙들고 사는 삶이 기본 중에 기본이에요. May paghawak ka sa salita ng Diyos at binubuli mo ito, ipapakita ng Panginoon sa iyo yung mga prayer topics na sasagutin niya at ganoon din yung mga tao sa paligid mo na dapat mong ebanghelyohan ay matutulungan mo may pananalangin. 이처럼 예수 그리스도를 구주로 모시고 따르는 참된 성도들은요. 결코 하나님의 말씀을 멸시하거나 싫어하거나 그러지 않아요. 내가 나의 주인 되어 살기를 고집하지 않아요. Yung mga tunay na mananampalatayang tumanggap at sumusunod kay Jesucristo bilang Panginoon at tagapagligtas ay hindi kailanman nila tinatalikuran o kinaayawan ang salita ng Diyos o pinipilit na maging Panginoon ng sarili nila. 모든 구약의 율법의 요구를 다 이루신 분이 그리스도 예수님이십니다. Dahil ang Panginoon Jesucristo siya yung lumutas at gumanap ng lahat ng kinakailangan ng kautusan. 그리스도 예수님을 구주로 영접한 저와 여러분에게는요. 하나님의 말씀과 그 뜻, 하나님의 나라와 의를 추구하면서 살아갈 축복의 소명이 주어졌어요.
Tayo na tumanggap ng pinagpalang pagkatawag na mamuhay sa salita ng Diyos at sa kalooban niya, ito yung paghahanap sa kaharian at katuwiran ng Diyos. 그게 바로 먼저 하나님의 나라와 그의 의를 구하는 삶이에요. Ito yung buhay na may unang paghanap sa kaharian at katuwiran ng Diyos. 그러면 당연히 모든 필요는 하나님이 공급을 하시는 거예요. 그게 마태복음 6장 33절 아니요. At natural lahat ng kailangan ay isusupply ng Diyos, Matthew 6:33. 그렇다면 맨날 같은 결론인 것 같은데 믿는 우리가 누릴 복된 삶의 기본은요. 오늘의 말씀, 오늘의 기도, 오늘의 전도, 사문을 붙들고 누리는 것입니다. At sa atin na ang pinakabasehan ng pinagpalang buhay ay ang maranasan natin yung paghahawak natin sa today's word, prayer at evangelism. 하나님과 동행하는 임마누엘의 축복을 누리는 기본을 붙드시고 승리하시기를 주의 이름으로 축복합니다. Nagpapala ko kayo sa pangalan ng Panginoon, panghawakan nyo yung mga pangunahin sa buhay para maranasan ng Emmanuel at maging matagumpay kayo. 기도하십시다. Manalangin po tayo. 아버지 하나님 진심으로 감사합니다. Aming mahal na Diyos Ama, tunay kami nagpapasalamat sa iyo. 레이기의 결론 부분을 저희로 하여금 붙들게 하심을 감사합니다. Salamat po, hinayaan niyo pang hawakan namin yung pinakakonklusyon ng Aklat ng Levitico. 모든 인생들에게 주어진 축복의 길과 저주의 길을 포기하심을 감사합니다. Salamat pong pinakita niyo sa amin ang buhay ng pagpapala, ito yung pagsunod, at ang buhay ng sinumpa naman ay ang pagsuway. 이 축복의 길인 그리스도 예수 안에 방주 안에 온전히 들어와 누리며 저주의 길을 가고 있는 많은 사람들에게 그리스도의 증인되게 하옵소서. Huwag kami pumasok sa pinagpalang buhay, pagpasok sa arka sa Panginoon Kristo at matulungan din namin yung mga patungo sa kapahamakan. 이를 누리는 간단한 비밀이 사모늘의 삶이라는 사실을 깨닫게 하시고 사모늘의 삶이 기본적으로 누려질 수 있도록 축복하여 주옵소서. Pagpalain niyo po kami, pinawa sa amin na pinakapangunahin sa pagpapala ay ang panghawakan ng 3 days. 그리고 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. 아멘. 아멘. Amen.